Pinoy Bus Driver TV. Morning mga chef. Ito ginagawa niya yung 1 2 3 yung breaker line naman sa kaliwa sa unahan. Yan si Sir El Gayo. Masbati Aroy. Shout out sa mga Masbati. Ay, nakumusta daw sa'yo? Masbati rin po sila tayong artista naman ito na alaga, bay. sigurado po sila tayong sa araw ng linggo. Sabado. May 27, 27. Bukas pa tayo bibihan ng isat. Linggo. Hindi ako tayo rin. Hapon na tayo dumating ng isat. Kernes. Ayan o. Gahe, bay, gahe. Gahe. Ay. Matagal-tagal na yan. Hindi pa natanggal. Revits. Sarap na, lupot na. Loloko ko ni Palacio. Dumaan ako doon, naghuhugas siya. May tuner. Dalawa sila gumamit ko si Dagol. Alpaka ka do. Napakalak yung roller niya, oh. Tignan mo. Ako na. Yung ba? Dito naman sa barracks. Magulay lang hignan ka. Magulay lang. Si Dudong. Nagulay sila ng langka. Magulay lang hignan ka. Kakain baktin. Sarap yan, sarap. Huwag sila yung. Pinalitan mo yung pusit. Hindi pala pwede yung kanina. Pagkaparehas ang ulo. Parehas ang laki. Anong salita ng spring? Dapat. Mag-asawa. Puro lalaki pa lang kanina. Puro may ulo eh. Dapat may butas saka may tusok. Kaya pinalitan po siya tayong. Baligtad eh. Po siya tayong. Minsan nagpapansit siya sa Foxit eh. Sumahod sa YouTube eh. Po siya tayong. Sahod sa Sana nga magkasahod na sa YouTube para mayroon tayong ano. Pang ano mo lang. Oo. Pang palubag-loob mo lang sa mga kasamahan. Po siya tayong. Hindi yun, latapat pa doon sa may okasyon pa doon sa ano, akala nila. Nang sa opisina. Oo. Hindi na akata na inintindi yung kain, yung pansitan. Oo. Nagpapansit po din tayo sa meeting. Lastik. Doon tuloy sa baba sa may pansit. Wala ko ba tinamit? Ay. Ubus ba ngayon sa kaliro malaki? Oo. Wala ko. Ayan, may kapuset si Paul Kirong saka si nagagawa sila ng muli sa amihan. Dapat, binamamuli ko lang. Nagpalit sila ng battery. Pinalitan na yung muli sa amihan. Amihan bas. Yan ang ginawa nila muli. Yes, dinudong kapay. Yan yung dalawang gumagawa dyan. Yan naman yung gumawa doon sa 1 2 3.
shuttle bus. Shuttle bus. May coconut. Yan. Yan, silong nga rin siya. Mag-retiro na yan sa sunod taon ni Kubuksit. Kaya si Rocky Boy. Right na naman tayo nito. Next update. Dito tayong. Rocket. Shout out sa mga taga-piltrang ko ni Kubuksit. Lalo dito sa mga maintenance. Yan si Rocky Boy ang aircon technician. Okay. Dan Ballard. Tanggal po si Teng. Lager ka lang ba ya? Tanggal po si Teng. Oh. Ano muna ko sa vlog yan? Okay sa alright, may Kubuksit. Okay sa alright, Kubuksit na Teng. Ayan, Kubuksit oh. May bali number rin yung ano. Mulye. Yung shuttle bar, hindi siya. Ano na din? Lagot ka lang. Sa amihan yan, Kubuksit, amihan. Pas. Dito naman sa kabila, si 1923, Kubuksit Teng. Yung combo ng, di ba pinipit yung natin? Tignan mo yung 72. Ganyan lang itsura ng ating bus, may Kubuksit. Bulok na ang pitura pero sawa ng Panginoon, humbis naman palagi ang biyahe. Wala naman tayong bihira lang tayo makabili sa daan. Kasi kailangan natin ng magpagawa talaga kung may naramdaman kang masama sa kanyang katawan. Si 1923. Ay na, Kubuksit, kapit na. Kailangan natin di pa doktor pag may masamang naramdaman. Yeah. Ganito lang yung piltrang ko pero hindi na lang ma-breakdown ni Kubuksit. Makahumbis man parate. Okay. Teng. Ha? Bay, huwag mong kamot ha? Kaya bay, ganyan talaga ang mekaniko bay. Madumi talaga ang kamay. Magmanikurista ka na lang para hindi marumi. Marumi. Laging marinis. Kubuksit Teng. Magmanikuristo. Kaya lalaki man, Kubuksit. Okay sa alright namin, Kubuksit. Ilipat natin doon sa kabila kaya magpagulong tayo, may Kubuksit. Mayroon na lang gulong-gulong. Nandiyan na kaya ang gulong mo yung kay. Sana. Tara. Siguro na lang ako. Ito, nililipat sa likuran. Ang branyo, ilalagay sa unahan. Kubuksit na tayo. Ang nagluluto, ang mga di-op, may Kubuksit. Ang mga di-op na electrician, saka aircon technician, si Paron. Sa... Ito may Kubuksit. Ang magkapatid, sila si Hainto. Si Hainto. Ang taga Sorsogon na Sorsogon. Yan ang electrician namin dito, may Kubuksit, di-op niya. Kaya ayan, nagluluto sila. Sarap po. Ayan, langka. Lagi na, lagi. Oo. Guys. Ayan si Mr. Padasas. Ang taga Bukidnon, Mindanao.
Kung sinateng. Siliting. Shout out sa mga taga Bukidnon, mga buksit. Siliting. Trabaho lang, buksit. Tapos muna tayo sa muli na ito. Papalit tayo. Gantay tayo ng pwesto dito. Wala namang bagyo nito, mga buksit. Wala namang ulan. Nainit pa tuloy, buksit na tayo. Ito sa Pasay City, Metro Manila. Wala namang ulan, mga buksit. Nainit pa tuloy. Nakita ng inspektor, mga buksit. Si Mr. Dugayo, Royal Dugayo. Putol pala ang spring pin, mga buksit, oh. Ala na yung spring pin, laglag na. Papalitan naman yan, mga buksit. Ito ang tinanggal sa unahan, mga buksit. Ito yung tinanggal sa unahan. Sa likuran natin ikakabit. Yung brand new ang nasa unahan naman. Kaya kung pininturahan ito, mga buksit, mapunta naman ito sa likuran. Wala naman. Kaya hindi ako mahilig magpintura-pintura ng rim, mga buksit. Kasi nga, pag nagpalit ang gulong, wala naman. Okay, suruhan namin, mga buksit. Ito naman sa kabila, sa kanan. Both side yan, mga buksit. Papalitan. Dito naman sa kabila, mga buksit, sa amihan. Dito si Dudong Kapay. Nagbubuo ng muli. Binuhat lang. Sinalpak na niya, mga buksit. Binuhat lang pag tayo. Si Dudong Kapay. Yan na. Shout out sa mga subscribers lahat, mga buksit. Lahat ng mga pugsit. Mayroon din niya si Dudong Kapay. Kabila. Tatanggalin na naman itong kabila, mga buksit. Yan ang ilagay natin sa ulihan, mga buksit. Itang ulihan natin yan. Yan o. Sileng. Ilagay sa ulihan. Yan na, brad. Kinabit na. Okay, so right na, mga buksit. Walang tayo sa likuran. Ay, sila? Yan, buksit. Papalitan na yan. Papalitan na yung dalawa.
Yan yung galing sa unahan, may kumpusit. Dalawa. Dalawa pagbalik pa eh. Dito naman palitan nyo na. Oo. Ito naman sa bigas. Oo. Kabila naman. Wala naman yun. Pagbalik, ang kabila naman palitan. Sa kanan naman ang palitan, may kumpusit pagbalik. Alright, kumpusit. Yan, may kumpusit. In-adjust yung preno, may kumpusit. Adjust brake. Kumpusit na tayo. Dalawa dong ha? Oo. Para di mag-steak. Okay, so right, pag-sit lang. Sit, tataboy na. Okay, tara. Baka rin na lamar. Masira na mga puti. Alright, dami set. Okay, so right ah. Dol, ibaba na Dol! Na Dol! Putol! Putol. Sinuneng. Ayan, may umusit. Babiyahin na yung itin zero to. Yan lang ang mabiyahin ngayon. Isang bus lang, Padabaw. Cancel na yung biyang Leyte. Saka Cagayan de Oro kasi nga sa Baguio. O yan, si Mr. Miaris. Buksit na yung partner niya si Menyusa.
Alis na sila mga kapusit. Alas 12 ng tanghali. Sila lang ang bibigay ngayon. Isang bus lang. Silado na yung biyang litin tsaka Cagayan de Oro. Kasi may bagyo mga kapusit. Saan ang punta mo?